What's up, guys? What's up to my vlog? Welcome to my vlog. So dito tayo sa Riverside Resort. Dito sa Lawak. Nakaharap ka sa akin. Oh. Hey! We're here! Ayoko! Ayina! Wala sa tubo ko yung ano! Masyadong maano? Masyadong wala ka sa kanya. Ilan ba ka na? Hanggang lubog na lang ba? Yes! Lubog lang! Go pa Alvin. Hindi! Nagganon ako. Tinitignan mo kung gaano ka ano.
Alam nila sa Yes! 1, 2, 3, go! Bitiw! Bitiw! Live, love. Ay, upo lang nga, maghihiga. Upo. Huwag kang hihiga. Upo lang. Hi, may bagit ako. Ayaw niya kay Evelyn. Ako lang. Oh, dali. Okay. One. O, dali, bitaw na. Bitaw. Nahihiga. Yan, yan. Yung talagang pinapaktis ko yung palutahin yung sarili ko kasi hindi ko kaya. Wala ko si Raul. Sige, kaya mo yan. Galing mo kamay mo. Kasama mo. Hindi. Ata nag-CR? Pati kamay mo kasi, pati kamay mo. Ah, diba? Ang hirap. Oh, dyan ito. Sige na ha. Yan. Pagod na kami. Yes. Hirap. Mga
dami kong nainom. Ikaw! Ikaw! Uy, uy, uy. Yeah, kami ito. Relax lang. Gilid-gilid lang. Gilid-gilid lang. Yo! Boo! Small medium large. Oh! Sila, sige! Putang ina! Hindi nakuha lahat! Hey, what's up? So what is up? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sabay-sabay kayo malulunod. Ay, bilisan nyo, piling pa ako bukas. Oh, piling ako bukas. Automatic. 1, 2, 3. Ano yan? Di ba ako sisimpo? Hindi ako nakutangan sa gilid. Sino yung nasa gitna? Ikaw? Nauntog ka? Hindi ako nauntog. Hindi lang ako makausap ko ganito na may nakaharang sa hindi ko. Oo, si Joker. Ulit! Ulit! Kita nyo na lang pagka ganun. Tatalo naman sila ulit! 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 Pag ganun, ulit! Wala sasalaw. Sino kulang? Sino kulang? Ay, pre! Yeah, pre! Ayun!